Walang service eh. Walang sidecar. Yan, mga master. Hop! Hop! Tingnan mo na! Tingnan mo na! Oh! Ayun. Sayang dingding. Padyak. Kulay tayo ng gabi mga master. Padala sa akin ang miss ko galing sa Bicol. Pabalatan natin yung tangkay. Saka ito. Sariwa to eh. Sarap to. Ganyan lang. Tiyagaan lang. Yan. Kamuga ganyan. Yan. Durog na siya. Ulitin natin ng kaunti-unti. Diyok po yan. Lunis na naman. Kunting tiyaga lang. Ito sariwa to. Ang tangkay binabalatan yan. Yung pinaka-skin niya. Tinatanggal. Isa yan sa Makati. At saka mahirap kainin. Pag mayroon din binalatan yung tangkay. Kaya ang procedure ng paggulay nito. Sa amin kasi nasama yung tangkay. Masarap. Sa iba naman, sa ibang lugar, yung dahon hindi sinasali. Hindi nila kinakain. Halos yung tangkay lang at saka laman. Sa amin sa probinsya namin sa Bicol, walang laman, ito pwede na. Sikat to ngayon, Bicol Express, gabi. Kaya itong gulay natin ay sariwa siya. Bagong kuwang kahapon, galing sa Bicol. Ang gulay natin mamaya. Sahugan ko siya ng baboy. Ganyan lang yan, babalatan mo siya. Ganyan o. May balato yan o. Yan. Yan, may kunting balat yan. Yan o. May balatan siya. O. Kukunin mo lang dito sa dulo. Ang ganyan, kutsilyo. Ayan o. May balat siya o. Ayan. Try nyo. O. Yan, di ba? Yan wala ng balat. Pero maya-maya, hindi naman pwedeng gulayin ito ng ganito lang kahaba. Kailangan natin putol-putulin yan. Mga ganyan lang kahaba. Oh. Yan. Kasi pag may balat pa siya, may skin pa siya. Tulad ito may skin, hindi mo mapuputol basta-basta yan. Pero pag wala na siyang balat, tulad nito, yan, puputol na siya. Ganyan o. Sa mga pakpuluan sa gata na may sangkap. Pero kapag ito naman tuyo, mga master, mahirap balatan. Kasi dikit na siya diyan sa sa kanyang tangkay sa katawan. Ito lang itong sariwa pa, nababalatan siya. Ganyan o. Tiyagaan lang siya. Paggawa nito, paggulay nito. Kaya ito naman, medyo makati siya. Kapag medyo hindi masyado luto, kailangan lutong-luto talaga siya para hindi siya makati. Kaya mga balat ng mga master dami Ngayon naman, nabalatan na natin to. Yan, nabalatan. Ito naman ang gagawin ko. Ihimayin ko siya. Ihimayin natin yan. Yan yung master. Yan mga master Ganyan lang siya. Maliliit. Para yung gata, kapag maliit, nag-absorb sa loob.
Sarap. Sarap nito mga master. The best to pag naluto. Dalawang buo na niyog. Ilagay natin para swabe ang sarap. Kain yung mga anak ko mamaya pagdating. Galing sa trabaho kasi ako naman di off. Gawin natin to. Yan. Master i-imay natin yan. Mga master, na-imay ko na. Pagulayin na natin yan. Yung tangkay. Na-imay ko na at nagayat ko na rin. Ilalim natin yan mamaya sa pagluto. Yan. Abang-abang na mamaya mga master. Hindi tayo ng niyog. Wali, meron pa sa itong isang tali. Ano ko na lang gugulayan yan. Sa sunod na araw. Ito, tuyo naman siya. Ang tira na yan. Yan, naimay ko na. Naimay ko na yan. Yung tangkay niya. Sasawag ko mamaya. Abang-abang na. Gasan po natin yan. Mawala yung mga dagta-dagta. Yung sariwa pa. Kasi yan, hindi na inuugasan eh. Malikabok pa yan sa yung kunan. Hindi nababasa. Gasa natin yan mga master. Gasa natin yan mga master. Ako pag nagluto ito, inuugasan ko kasi minsan malikabok eh. Siyempre tayo kakain. May mga ibang dagta-dagta tulad tong sariwa pa. Matatanggal. Tingnan pinagugasan yan. Labo. Yan. Gas na. Ano? Medyo may itim siya. Pwede natin ugasan yung binili kong baboy. Medyo may taba-taba lang. Para nagmamantika si mamaya. Sa halagang 100 pesos. Sahog natin. Pwede naman tayo magsahog ng mga isda, tinapa. Kaya naisipan ko itong baboy. Halagang 100. Yan, sasahog natin yan. Yan, hugas na siya. Lagay natin yung baboy dito sa ilalim. Ayan, ilalim. Lagay natin sa ilalim. Ito natin siya ng tanglad.
Yan. Lemongrass sa English. Tanglad. Yan, lagyan natin dyan. And dyan naman yung... Hindi ko siya linagyan ng luya. Kasi meron naman siyang tanglad. Sibuyas at saka bawang lang ilalagay natin. Yan. Okay. Pailalim natin siya. Pailalim natin siya. Saka natin ilalagay yung gabi. Yung gabi ilalagay natin. Lalagay natin yung gabi dyan. Pinailalim natin yung karne para mag-absorb yung kanyang taba. Sa ibabaw yung tangkay. Mamaya maghalo-halo na lang yan sila. Halo na lang yan sila mamaya. Inugasan ko siya. Sariwa para iwas kong makatiman. Walang dagta. Yan, mga master. Saka natin ilagay yung gata. Yung pinagata ko, una kong ilalagay yung pinaka huling gata. Huli natin yung malapot. Ito yung unang gata. May tanda to kanina ng papakayod ko. Yan, pinunitan ko siya. Ang plastic. Lagay natin mga master. Pinagata ko na sa palengke. Yan. Natin sindihan. Sindihan ang apoy. Saka tatakpan mo natin. Pag kumulo mamaya. Pag kumulo siya mamaya, saka na natin siya haluin. Sabay ko na yung asin para matulaw na siya pag kumulo umaya. Yan. Saka na lang tayo magdagdag mga master. Ito ang bitsin. Sabay na rin natin. Kunti lang. Wala yata ang butas. Walang butas. Dagdagan na lang natin yung mamaya. Natin kumulo. Sindi ba? Yan. Lagyan na natin mga master yung pangalawang gata. Muna yung ubos. Kasi mamaya lagdag natin yan habang natutuyo siya. Pakuloy natin ang pakuloy para maluto siya. Mga master, ready to eat na. Ang sarap na ito. Yan. Ready to eat na. Tuyo-tuyoin ko muna ng konti yung mantika ay yung sabaw niya, gata. Yan. Sarap na yan. Sarap mga master. Yan. Matin. Okay na okay. Okay na okay. Tikman natin yung sahog, baboy.
Hop. Hop. Hindi mawawala mga master ang sili. Ang sili, di mawawala yan. Kailangan ng toppings. Para ganahan tayo kumain. Toppings yan sili. Busok na naman tayo niyan. Ayan mga master. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa aking mga munting vlog. Nakakatulong sa iba dyan. Ang sarap po natin magluto ng gabi. Lumaki tayo sa Bicol. Maraming salamat po mga master. Mga nanonood dyan sa aking ginataang gabi. Mamaya kakain na tayo. May natitira pa dito ng dalawa. Yan. Maraming salamat. Hinaan natin ang apoy. Para matuyo ng konti.